Kahit basag, kahit basag-basag na, magagamit pa rin. Ang tubig ko. Balik natin yung hose. Yan. Maakyat na yung tubig. Hindi kagaya kanina. Kahit busan mo ng isang balde, hindi akyat yung tubig kasi yung ano nito, yung nakaharang sa ilalim, hindi niya nasasara. Ayan. Una. Mag-function pa kayo itong float. Yan. Yan. Nakalak na. Wala nang agos yan. Wala nang agos. Hello, what's up mga ka-birthday? Magandang araw sa inyo. Ngayon mga ka-birthday, meron pala akong ito-trouble na flash bowl. Yan po. Pasensya na po kasi basag na yung ano yan, sakit. Ang problema pala nito nila mga ka-birthday is ayaw siyang mag-flash. Ayaw mag-flash. Ayaw mag-stack ng tubig.